Hello guys, welcome back to my channel. So for today's video guys, ay magluluto tayo ng isang simple Filipino recipe which is called paksiw here in the Philippines. So this is all the ingredients that we need for cooking paksiw. So we have eggplant or talong, and then we have also okra, and of course we have also fish which is called moro-moro fish here. And then we have tomato. And the next one is we have garlic and a little bit of chilies. And then we have also KABUENA guys. Nagbibigay siya ng magandang amoy sa niluluto mo. Especially natatanggal niya yung lansa ng amoy ng niluluto mo. And then we have ginger guys. This one. And then we have magic sarap ang palasa guys. And then so we have also vinegar. So ang vinegar namin guys ay tuba siya guys, galing sa niyog ba to? So and then we have also soy sauce. So ito yung kakailangan need ko sa pagluluto. So mostly of my ingredients guys ay nandito lang sa garden namin, especially yung mga spices, saka yung mga sahog like eggplant and okra. Nandito lang yan sa paligid namin guys, mga pananim namin. So ipapakita ko sa inyo kung ang garden na kinunan ko ng mga ingredients. So dito ako guys kumuha ng mga okra. Ito yung mga okra dito guys sa garden namin. And then dito din yung mga eggplant. Ayan. And then of course yung mga tomato guys, dito lang din ko kinuha sa mga garden namin, yung mga pananim namin. Ito yung tomato garden namin. Eggplant. Wala pa yung mga meron ng buko sa banda. And then of course the ginger. Of course. Dito lang ako kumuha ng ginger guys. So that's all guys. Thank you. So now I will begin to slice all the ingredients that we need for cooking. So watch out guys and stay tuned.